Si Ron Kajigal. Hello, sir. Sir Ron from Washington, D.C. Thank you. Armando Peñaranda. Cesar and Vicky Vlog. Hello. Mami Yet. Si Edgar Edgardon. Fortunato Mina. Miguel Marasigan. Zander Akdam. Si Albert Hindi. Balili. Okay, yeah. Jonathan La Chica. Si Renato Bugawan. Thinking Buddy. Shout out. Nanood si Thinking Buddy. Magandang gabi sa inyo. Nakaupo lang ako dito sa may salas. Hinihintay namin yung oras, mga 20 minutes pa, mag-aalas 5 na. Tapos pupunta kami sa Lantern Fest sa kindergarten ni Liam. Alas 5 kasi para gabi na, para madilim, para kitang-kita yung mga lantern na may ilaw. Sandali, pakita ko sa inyo yung lantern ni Liam. Ito. Ginawa nila sa kindergarten. Tapos mamaya, lagyan ng ilaw sa loob. Liam, papakita mo. Oh, ganun ang itsura. Tapos lahat ng mga bata may ganung hawak. Maganda. So, papunta na kami. Kasama ko si Jem. Si Liam. Si Kanya. Nandito na kami. Ayan na po sila mga kaibigan, no? Sayang, foggy nga lang ngayon. Ayan, hindi masyadong kita. Tapos, dumidilim na po. O yan, yung mga bata. Kasama yung kanilang mga magulang at saka family members. Yan. Ito po yung Laternen Umzug na tinatawag. O, di ba? Ang dami palang mga bata dun sa kung saan pumupunta si Liam sa kindergarten. Wow. Tagalaw? Kauwi lang namin galing sa Lantern Fest. Ang lamig sa labas, kaya yun na, nakabonet pa kami. So, ang gagawin namin ngayon, magbabasa si Jeb ng comment galing sa mga video. Tapos, sasagutin ko kapag may tanong. Ngayon mga kaibigan, nasa comment section ako. Ni Maria. Yes. Rekta na tayo, no? Mas Ito. rekta? Rekta, yung diretso na walang chichibureche. Okay. So, of course, may nakita na ako kay Armando Peñaranda. Ang sabi niya, hawig mo si BP Duterte. Maraming nagsasabi dito. Nahawig ko daw. May nagsabi pa, baka magkapatid daw kami na hindi namin alam. Pero hindi kami magkapatid, hindi kami magkamag-anak or ano. Pero parang pero parehas na may dugo kayong German siguro. Oo, yun siguro. Pero lang yun, mix. parang Mixed blood. Oo. Mixed blood. Next. Ito si Mami Yet. Si Tita Juliet. Tita ko yun sa Pinas. Salamat at palagi kang nanonood sa video namin. Oo. Palagi rin nagko-comment. Ano sabi ni Tita? Ang sabi ni Tita ay hello, magandang buhay. Hello rin dyan. Pakumusta na lang kay Tito at si Raymark. Pakumusta na lang at lahat-lahat dyan. Okay. So, next na. Next na tayo. Next. Ginaganon ko lang mga kaibigan. So, next tayo si ito. Sandali, i-ano ko muna. Si Fortunato Mina. Yan, nag-comment siya dun sa video na
pumunta tayo sa lawa. Kinagat ako. Oh, yung may ano, yung Oo. Yung kinagat ka swan. ng swan. Ang sabi niya, I laughed so hard when Jeb said, papakainin namin ang mga halimaw dito. Ah, Meron po kasi kaming video na ano na yun parang yun ang sabi ko dun sa video kaya yun naalala ko lang. Pero sa ibang channel ko po naka-upload yun. Nagulat ako dahil I didn't know that he's talking about the swan in the lake. ah, Yan, tapos I enjoy watching your vlog, especially outdoors in the parks. It is like being there enjoying the beauty of Germany. Stay safe and wish you all the best, sabi ni Sir Fortunato Mina. salamat sa comment, Fortunato Mina. At salamat at nagustuhan mo ang mga video namin. Oh, maganda naman dito sa Germany. Ano? Oo, marami kang makikita rito yung nature. Kahit nasa sentro ka ng city, maraming kahoy, maraming mga bushes, plants, ganun. Yun, maganda. Maganda. Kasi, dadagdagan ko pa yung sinabi niya, yung nature kasi nila ay protected talaga. Oo, talaga. Protected talaga ng government. So, yun, maganda. No? Yeah. Next, sino kaya? O yan. Si Zander Akdang, sabi niya, ito yung nagkumain tayo, nagmukbang tayo. Masarap kumain kapag kasama ang asawa, naimas di wat-wat kabsat, sabi niya. Oo, masarap kaya. Ang dami kong kinakain. Masarap talaga, mga kaibigan, Kapag may kasama, di ba? Next, thank you so much, Kai. Kay Sander Akdang, salamat. Salamat. Next tayo, ito naman. Yung very supportive na kababayan natin, ikaw na bumasa. Okay. Cesar and Vicky Vlog, hello. Wow, idol, enjoy lang at ingat palagi po. God bless. Salamat. God bless rin sa inyo at ingat rin kayo dyan. Salamat sa inyong suporta. Palagi kayong nanonood sa aming mga vlogs. Yeah. Thank you so much kay Sir Cesar from Pisa, Italy at saka kay Ma'am Vicky from Taiwan. Maraming salamat po. Okay, next ito. Yung nagpagupit ka. Ito. Pagupit. Si Edgardon, comment niya, I like your new haircut. Perfect. Nice. You look younger. Salamat. Oo, tama. Dati kasi palaging long hair, kaya sabi ko para ibang look naman. Bagong look naman. Haba rin naman kapag ano. Fresh kasi, mas fresh yung yung parang madali kasi, mas niya. madaling i-wash, mas madali, lalo ngayon sa winter, mas madaling i-wash, tapos yung i-dryer, kasi kung hindi mo i-dry, malamig yung ulo. Doon ka na magkasakit. Kaya, yun. Next, ito Miguel Marasigan. Malagip ko ubing kami kunami taki kabalyo. Ano di? Yung yung I think ito yung walang ibang daan. yung pumunta tayo sa forest kasi diba? may nakita tayong mga na kabayo. Oo. Okay. Ito, laging nanonood din sa vlog. Salamat Miguel sa inyong comment. Okay. Next. Ito. Si Albert Hindi. Balili. Okay, yeah. Kamukha ka nga kay Sara Aso Duterte pero walang halong bola. Walang halong bola? Kung titigigan ka talaga, di hamak na maganda ka kay Sara Aso. Yun ang sabi niya, mas maganda ka daw. Aso. Diba? Lahat naman tayo maganda. Walang mas maganda. Diba? Oh. Tama. Tama yung sinabi. Iba-iba lang ang mga
yung parang taste natin, di ba? Or yung character. O yung para sa isa maganda yun, sa para sa iba hindi maganda. Iba-iba ang paningin, o da? Isa man da. Paningin. Mm. Okay. Ang daming comment. Ang dami. Sino? Sino kaya? Parang ako'y naano na rin. Nalilito ka na. Oo. Ito, si ano ito? Jonathan La Chica. Ang sabi niya, ang galing mo naman ako itong Pilipino, hindi marunong mag-Ilocano. Pero ang nanay ko taga Ilocos Norte, Dingras, pati Tagalog ang galing mo. Kaya nag-subscribe kita pati ang yung bill. Yeah. Basta yung bill? Hindi ko rin naintindihan yun. Pero pag napanood mo to, Sir Jonathan, klaro kasi hindi ko rin naintindihan. Dito nga, ang galing mo naman Itong, ako, itong Pilipino, hindi marunong Hindi, sabi niya- mag-Ilocano. Hindi ka marunong mag-Ilocano, Jonathan? ay, Tagalog lang? That's no problem, di ba? Pero Baka- taga Ilocos aso. Oo. Oo, kasi yung taga Ilocos, di ba Ilocano ang salita? Baka Diba? hindi nila ginamit Baka yung hindi ka Ilocano. siguro doon lumaki. Kaya, Oo. kaya, di ba? Normal Oo. naman kung hindi ka lumaki sa Ilocos, edi Kahit na hindi lumaki, basta baka hindi nila ginamit yung aso, Ilocano. oo pala, yung na hindi salita. nila ginamit. Oo. Oo. Walang Diba? ano man naman. Shout out sa inyo dyan, taga Ilocos Norte, Dingras. At kay nanay, ang nanay ko taga Ilocos. Yung nanay taga Ilocos, Dingras. Okay. So, last 2 questions? Oh? Yeah? O sige. Mhm. Yung, ito. Comment ko nam. I mean, comment. De dumauhan mo na question. Ito ito. Si Ron Kajigal. Hello, sir. Sir Ron from Washington, D.C. Thank you. Naimbag nga bigat mo. Maliwanag is nalawag. Naranyag. Naranyag. Hindi ko pa naano yan. Yung nalawag. Oo. Isak man na? Alam ko yun. Oo. Pero naranyag? Naranyag. Parang ngayon ko lang Malalim na ate, Ilocano. yun. Hindi ko pa naano yun. Pero salamat at more Ilocano vlogs. Anyway, where do you work and what do you do? Or more Ilocano vlogs. Sige. Sige. Next time mag-Ilocano vlog uli ako. Para naman maiba, no? Para maiba. Okay, yung tanong ay? Where do you work and what do you do? Yung trabaho ko, doon ako sa may government employee ako. Tapos, what do you do? Doon sa may accounting department, doon ako nagtatrabaho. Yes. Okay, last question na. Or I mean, last comment now. Ito, si ano? Uy, shout out! Thinking Buddy! Shout out! Nanood si Thinking Buddy. Sabi niya, Miss you, Sir Jeb. Apay adjustable ngay, ha ha ha. yung Adjustable yung ano ba ulaan yun? kong word. Yung Pinoy Henyo. Pinoy nyo. Oo, may sinabi kasi siyang ano doon. At salamat Thinking Buddy for watching. Oo, salamat. Sa Thank you so much, no? Wow, shout out. Ito. Ikaw na lang ang ano. Day to you, Renato? Bati. I-screenshot ko muna, baka makalimutan ko kasi. Si Renato Bugawan. Yeah. Hi Maria, kumusta? Ilan anak niyo ni Jeb? Marunong ka magsalit Tagal at Ilocano. Ingat palagi. Salamat sa comment, Renato. Yung anak namin, dalawang anak namin. Yung isa dalaga na, tapos yung isa nasa kindergarten. Malaki ang agwat. So, Tapos marunong ka ingat pala. Ikaw, ingat rin palagi. Ito pa pala, every Friday, 7 p.m. ng Pilipinas time, nagla-live kami ng asawa ko sa channel namin na Maria and Jeb. Kaya pag may oras kayo, mag-join po kayo at magkwentuhan tayo doon. Paalam na kami at
sa next time uli. Maraming salamat at salamat sa inyong suporta. Sige, bye-bye! Bye-bye!